Good afternoon mga geng. Mag-alas 3 na ng hapon and Ana is still sleeping and yeah, basa pa ang aking buhok. Nakaligo ang mama kasi natutulog si little gamay. Little na gani, gamay pa dyan. Si little madam, I mean. So anyway, share ko lang na aksidente kami ni Ana kanina guys. Sikot kaayo nagbabay kami yung sa backfits ko ba. Siguro nakita nyo yung post ko dati sa na may backfits na ako pero hindi ko pinakita sa video. At I think na-share ko sa Facebook. Yeah, may backfits na kami yung may sa front ba yun. Dun si Ana sa front. Tapos paliko kami, papunta kaming right. But then may pala siya, pataas pala siya ba. So hindi ko na control yung yung takbo. So nung sumemplang kami, nakaganito, hindi ko na siya napigilan. Bagsak kaming dalawa ni Ana. Dali-dali akong tumayo. Siguro mga 1 second pa. Diretso na akong tumayo. Kasi may anak ako. Buti na lang naka-seatbelt si Ana. Minsan kasi tinatanggal niya yung seatbelt niya. Buti na lang naka-seatbelt siya kanina. Oh my God. Tapos talagang parang sa amin pa sa language namin, nayabo mi ba? Maraming nayabo sa kuan. Sa kanang latar sardinas. So yeah, I immediately check if may si Ana kanang may buko, may bukol, may pasa, ganyan. Thankfully, wala naman. Pero medyo, thankfully, lang naman. Medyo namula dito. So when we got home, I checked. May siya dito, parang bumukol yata ng konti. Pero ako po, yung ko, yung tuhod ko, guys. Ayan, oh. Yung tuhod ko. Kumusta ang tuhod natin? Hindi siya masakit tingnan pero ang mahapdi, grabe, mahapdi. Ganito ako, nakataas ako na mataas na, kang root to actually. Kay root na socks kasi nga, mataas ba. Kasi malamig, at least makaviran ko siya dito. Naka-shorts lang ako. Oh my God, guys, biskot. Sa kabilang tuhod ko, pasa lang. May maliit na scratch pero yun lang. Natakot talaga ako. Kasi nga papunta kami doon kasi bibili ako ng ingredients para tonight. Yung in-laws ko dito magdi-dinner sa bahay. So, limutan ko namang magdala ng mask. Na-aksidente pa kami, hindi pa ako nakabili ng mga kakailanganin. Malas. Pero anyway, safe naman kami yan. Ito lang yung ko sa tuhod. Sakit kaayo, hapdos kaayo, mahapdi. Ay, nako. But anyways, mamaya magdi-dinner dito sila kasi wala yung aking mother-in-law. So, nakiusap siya yesterday na kung pwede, ako daw magluto para sa kanila. Kasi nga, yung sister-in-law ko, ginagawa yung nire-renovate yung bahay nila. So, wala silang kitchen. So, dun sila naghahapunan sa bahay ng in-laws ko. Every other day yata. And since wala siya tonight, so sabi ko naman, mas easy naman siguro pag dito lang kami sa bahay dito lang ako sa bahay magluto ba. I-try ko i-vlog dito. Alam niyo naman, nakakahiya pag bina-vlog natin sila. Pero ipapakita ko lang yung mga ilulutuin ko later. Simple lang naman, lang. Walang kamatayang chicken adobo, vegetable lumpia kasi vegetarian ng aking sister-in-law. Magbe-bake ako ng salmon, tapos pa kaya? Meatballs, tas vegetables, yun lang. Masakit talaga yung tuhod ko guys, hinugasan ko na siya, tapos wala kasi akong betadine. Ayoko namang lagyan ng alcohol kasi open kasi yung skin. Open yung yung sa mud, yung wound. Talagang, my God, tuhod ko talaga. Pangalawa na to. Last time na may peklat ako, napeklatan yung tuhod ko. Ngayon naman, malaki-laki siya. So yeah, mag-relax lang ako ng konti and then after that, I'll get ready na. Kasi 5:15 yata sila pupunta dito. So, mga 3 or 3:30, maghahanda na ako.
A few moments later. Ayan guys, gagawa ako ng mushroom sauce. Ito yung ating fried rice, tsaka luto na din yung ating adobo. So, yeah. Hindi na ako nakapag-vlog masyado kasi tumawag yung kaibigan ko na andito din sa Netherlands ba. May baby din si Lexi. Hi, Lexi and Fatima! Hello! Ano, magluluto muna tayo. Tapusin ko muna to. Sige. So, mga geng, naka-set up na tayo ng ating table. Ayan na, may placement na tayo. Wala pong uupo dun na side. So, andun na yung halaman ko. Nagpa-dumpling ito na akong tanom. So, check natin yung pagkain natin. Yan yung aking baked salmon. Dalawa. Isa-isa. Tag-isa kami ng aking sister-in-law. Tapos, ito ang ating meatballs. Tapos, gumawa ako ng mushroom sauce. Pati mo nang na-live eh. And then may pepper sauce din tayo dito. Ito. Pakita ko na to kanina yung ating fried rice. Sana hindi kulang din yung ating fried rice. Tapos yung ating adobo. Tapos mag-ano pa ako. Itong vegetable ko. Tingnan nyo naman ang aking kusina. Nagkalandrakas na. Grabe na dyan ni. Kalandrakas ng agi. So magligpit-lingpit muna tayo ng konti. Siguro mga 15 to 20 minutes, andito na yung aking brother-in-law and sister-in-law. Nag-light pala ako ng candle and it smells so nice in the kitchen now. So yeah, guys, yun man. Oh, naka-display yung aking samad. So, ligpit-ligpit muna ako while my time. A few moments later. Hello! Tapos na kaming mag-dinner. And umuwi na din yung sister-in-law ko. Ano, nagustuhan naman nila yung dinner namin. Ana. Dito pa rin yung lolo ni Ana ngayon. Pagod na ako. Kanina pa ako busy. Pero okay naman. Relax lang muna ako. Any flavor is okay, boang. But if you can find lemon or ginger, that's good. So, relax na muna tayo. Masakit pa rin yung kasi tuhod kasi siya pag na-bend mo yung tuhod, masakit. So, alis muna si Mr. tsaka yung papa niya. Punta sila sa supermarket. So, nakaalis na si Mr. tsaka si Bianan, guys. Wala yung mother-in-law ko, no? Kasi like I said, kasi sabi ko ba kanina na may appointment kasi siya. Tingnan nyo naman yung anak ko. Dito na naman siya. Gusto na naman nasa mama palagi. Just wait for it. Just wait for it, Anna. It'll come soon. Patient talaga ang bata. Gusto, dire-diretso yung video ba? Nanonood si Ana ng Abby Stories. Wait lang, Pangga. Wait lang. It's gonna come soon. Wait lang. So, hindi ko na-film yung reaction nila, guys, no? Kasi, nag-usap kasi sila nag-usap kanina ba. So, parang ang weird pag sinabi ko, kumusta yung pagkain? Although, tinanong ko naman sila, pero hindi ko na ni-record, guys, kasi naman yun. Family time. So, ang sabi lang ng father-in-law ko, delicious daw yung dinner. Tsaka, sabi niya, you did a hell of a job. So, buti naman nagustuhan nila. Nagustuhan ko din yung ginawa ko na parang guys, yung mushroom sauce ba, yung parang gravy ba. So, I think tomorrow, gagawa ako ng burger with gravy, parang Jollibee ba. Mwah! Mapapakanin na naman tayo. Last week, whole week ako walang rice, pero this week, nagra-rice ako. Next week, wala na naman tayong rice. Yeah, so anyways, bukas, may lakad kami ni Bianan bukas, guys. So, magha-high tea kami. So, yeah, mag-vlog tayo bukas para naman masama ko kayo sa labas kasi, nasa bahay kami palagi. So, most of the vlogs that you can see, nasa bahay.
And by the way, I already changed our YouTube name from G Sensei TV. Ano na po tayo? G and Fam Vlogs. Yeah. Ano kasi yan, yung G Sensei TV kasi dapat, yung G Sensei, dapat kasi, nung nag-join ako ng YouTube, dapat kasi English videos po yung i-upload ko. Kaya, naging G Sensei yung aking pangalan kasi Sensei translates to teacher. Yun kasi ang tawag ng Japanese students ko sa akin, G Sensei. So, kaya naisipan kong gawin siyang YouTube name ngayon. Pero, hindi ko nagawa yung mga English videos guys eh. Mga family vlogs lang. Pati yung Facebook page namin, iba na din po, G and Fam Vlogs na po. Antayin lang namin si Mr. kasi siya yata yung si Mr. yung mag-aayos ng mga kinainan namin. Grabe guys, alas mga 2:30 ako start na talaga nagluto. Minarinate ko yung yung adobo. Yun na yung gagawin ko. Hindi ako naglagay ng tubig sa adobo ko. Tapos, nung minarinate ko siya, nilagyan ko ng milk. Ang sarap. Masarap talaga. Nag-add lang ako ng pepper. Yun lang. Hindi wala na akong inad na asin or may konting nag-add pala ako ng konting brown sugar. Konti lang. Masarap siya guys. So, I think magluluto ulit ako nun sa sa weekend. We'll see. Sarap naman. Was dinner good? Was dinner lekker? I'm just vlogging. Oh, okay. I thought maybe you. Yeah, I asked bro to get decaf na tea. Yeah. Ito. Rooibos of Albay. Caffeine fry. One is honing, the other one is. Yeah, it's different, right? Yeah. This one is honing and This one mango is mango persic. persik. Ito honey. Ayan. Magti-tea ako mamaya. Tinatry kong mag-tea after I eat. How was dinner, Dodong? Lekker. Lekker. Oh, I'm glad they liked the food. I started preparing early, Papa. Yeah. Buang, I already changed the name of my YouTube name. What did you say, Mom? I already changed my YouTube name. It's G and Fam Vlogs. Yeah? G and Fam Vlogs. Okay. Like family vlogs. So yun na. Anyways, i-close ko na itong vlog na ito, no? So, salamat sa panonood and see you na naman sa susunod nating video. At kami i-ready ko na for bed tong batang ito tapos mag-relax na tayo. So, yeah. Did you have a nice day at work, Papa? Yeah. Oh, sweet. That's it. I'm closing the vlog, Dodong. Okay. Doei doei! Babush. Mush bush babush. Mush mush.